Noong isang araw, narinig natin ang buwaya kung makakapagsalita lamang siya. Ngayon naman, alamin natin kung ano naman ang masasabi ng isang putol na puno kung makakapagsalita lamang siya. Halina at pakinggan natin. Ano ang masasabi mo, putol na puno? Kamusta ka, kaibigan? Nakikita kita mula rito. Nakatungtong ka sa bubong ng bahay nyo? Basang-basa ka, nanginginig sa lamig, at punong-puno ng takot ang mga mata mo habang pinapanood ang kulay tsokolating tubig na lumalamon sa kalsada, sa mga sasakyan, at sa kabuhayan nyo. Huwag kang matakot sa akin. Alam ko isa na lang akong malaking troso ngayon. Putik-putik, walang balat, walang dahon. Nakaharang ako ngayon dito sa tulay, kasama ng mga basura, plastik, at iba pang piraso ng mga naanod na gamit. Baka nga galit ka sa akin kasi baka ako pa ang bumangga sa pader nyo kanina nung kasagsagan ng agos. Pero bago mo ako sumpain, bago mo isisi sa kalikasan ang nangyari, pwede bang pakinggan mo muna ang kwento ko? Pwede bang ibigay mo sa akin ang 10 minuto ng buhay mo? Tutal marami sa inyo ang naghihintay na lang humupa ang tubig? Gusto kong magpakilala ulit. Kasi sa tingin ko, nakalimutan nyo na kung sino talaga ako at para saan ako ginawa ng may kapal. Nung nakatayo pa ako sa gubat, doon sa bundok na natatanaw mo sa malayo, akala ng marami sa inyo display lang ako. Akala nyo nandun lang ako para magbigay ng magandang view o kaya ay naghihintay lang na maging lumber para sa itatayo nyong building. Mali kayo. Isa akong trabahador. 24 oras akong nagtatrabaho kahit tulog kayo. At ang pinaka-espesyalisasyon ko? Water management at flood control. Alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag umuulan ng malakas? Ang patak ng ulan, kapag galing sa langit, napakabilis niyan. Para yang mga maliliit na bala. Kapag tumama yan ng diretsyo sa lupang walang takip, titilapo ng lupa. Magiging putik agad. Pero nung nandun pa ako, at ang mga kapatid kong puno, kami ang unang depensa. Ang mga dahon ko, yung libo-libong dahon na bumubuo sa canopy, o yung payong sa taas, kami ang sumasalo sa hambalos ng ulan. Yung tubig na dapat ay blag kong tumama sa lupa, nagiging tik-tik-tik na lang dahil dumadaan muna sa mga sanga ko. Pinababagal namin ang tubig. At pagdating ng tubig sa paanan ko, nandoon ang mga ugat ko. Ang mga ugat ko ay hindi lang basta nakaangkla para hindi ako matumba. Isipin mo ang isang higanteng sponge o espongha. Ang lupa sa paligid ng ugat ko ay buhaghag at siksik sa buhay. Kapag umulan, hinihigop ko ang tubig. Iniinom ko. At yung hindi ko kayang inumin, iniimbak ko sa ilalim ng lupa para maging groundwater. Yung tubig, nabubukalan sa mga poso nyo kapag tag-init. Isang malaking puno lang ako, pero kaya kong humigop ng daan-daang litro ng tubig sa isang bagyo. Isipin mo kung kaming milyon-milyong puno ang nandoon pa sa bundok? Ilang swimming pool ng tubig ang kaya naming pigilan bago pa man yan umabot sa patag? Bago pa man yan umabot sa sala nyo? Pero anong ginawa nyo? Kinalbo nyo ang bundok. Pinalitan nyo ako. Sabi nyo, kailangan natin ng subdivision. Kailangan natin ng kalsada. Kailangan natin ng mall. Pinalitan nyo ang lupa ng semento. Alam nyo ba ang pinagkaiba ng lupa sa semento? Ang lupa, humihinga at umiinom. Ang semento, tinataboy ang tubig. Kaya kapag umuulan ngayon sa syudad, saan pupunta ang tubig? Wala nang lupang iinom. Wala nang punong hihigop. Ang semento ay parang slide. Padudulasin niya ang tubig nang mabilis papunta sa mga kanal nyo na puno naman ng basura. At yung bundok na kinalbo nyo? Dahil wala na ang mga ugat ko na parang mga daliring nakakapit ng mahigpit sa lupa, ano ang nangyayari? Pagbagsak ng ulan, nagiging putik ang lupa, dumadausdos, gumuguho. Yung kulay tsokolating tubig na nasa loob ng bahay mo ngayon, hindi lang yan tubig baha. Lupa yan. Lupa yan ng bundok na dapat ay tinatamnan nyo, pero ngayon ay ipinapahid na sa mga dingding at furniture nyo. Nagagalit kayo kapag may landslide, pero tinanong nyo ba kung bakit bumigay ang lupa? Bumigay ang lupa kasi pinatay nyo kaming mga tagahawak nito. Hindi lang sa tubig ako may silbi. Ramdam nyo ba ang init ngayon kapag walang bagyo? Yung init na parang tumutusok sa balat. Yung heat index na umaabot ng 45 degrees. Kami ang natural na aircon ng mundo. Bawat dahon ko ay naglalabas ng moisture na nagpapalamig sa hangin. Kapag naglalakad ka sa ilalim ng puno, di ba presko? Hindi lang yon dahil sa lilim. Yun ay dahil sa transpiration. Nagpapawis kami ng malamig na hangin para guminhawa kayo. Hinihigop ko rin ang carbon dioxide, yung usok na binubuga ng mga sasakyan nyo, ng mga pabrika nyo. Nililinis ko ang hangin para sa mga baga nyo. Pero nung pinutol nyo ako, nawala ang tagalinis. Nawala ang tagapalamig.
Kaya huwag kayong magtaka kung bakit ang init-init na ng mundo. Huwag kayong magtaka kung bakit mas malalakas na ang bagyo ngayon. Ang init ng dagat at hangin ang gasolina ng bagyo. At dahil inubos niyo kami, wala nang nagbabalanse ng temperatura. Naalala ko nung araw na pinutol ako, hindi bagyo ang pumatay sa akin. Tao, dumating sila na may dalang makina. Yung tunog ng iiing. Masakit sa tenga. Ilang dekada o siglo akong tumayo roon. Nakita ko ang lolo ng lolo mo na nangahoy lang ng sapat para sa panggatong. Okay lang yon, balanse yon. Pero yung dumating, hindi panggatong ang hanap. Kasakiman. Kailangan daw ng log para i-export. Kailangan daw hawanin ang gubat para tayuan ng resort. Naramdaman ko ang talim ng chainsaw sa balat ko. Masakit. Pero mas masakit yung narinig ko ang pagbagsak ng mga katabi kong puno. Yung thud sa lupa. Nawala ang mga ibon na nakatira sa mga sanga ko. Nawala ang mga insekto. Tumahimik ang gubat. At nung ako na ang bumagsak, naramdaman ko ang panginginig ng lupa. Parang sinabi ng lupa, sino na ang kakapit sa akin? Sino na ang magtatanggol sa akin? Iniwan nila ang mga sanga ko. Kinuha lang ang katawan ko. At heto na nga ako ngayon, naanod ng baha na dapat sana'y pinigilan ko. Kaibigan, hindi ako nagsasalita para awayin ka. Tapos na ang laban ko. Patay na ako. Troso na lang ako. Nagsasalita ako para sa mga susunod na bagyo. Kasi eto ang totoo. Hindi nyo kayang labanan ang kalikasan gamit lang ang semento. Kahit gaano kataas na dikang itayo nyo, kahit gaano kalalim na drainage ang gawin nyo, kung wala kaming mga puno sa taas ng bundok at sa paligid ng syudad, lulubog at lulubog pa rin kayo. Ang baha ay hindi lang act of nature. Ang baha, sa panahon ngayon, ay resulta ng pinili ng tao. Pinili niyong unahin ang shopping mall kaysa sa city park. Pinili niyong tayuan ng bahay ang watershed. Pinili niyong iboto ang mga taong pumipirma sa logging permits at quarrying. Kaya ang hiling ko lang, ngayong nakikinig ka, pagkatapos humupa ng baha kapag natuyo na ang putik, tumingin ka sa paligid. Kung may makita kang maliit na seedling o punla, huwag mong apakan, itanim mo. Kung may puno sa bakuran nyo, ipaglaban mo. Huwag mong hayaang putulin para lang sa parking space. Turuan mo ang anak mo na ang puno ay hindi lang kahoy. Ang puno ay buhay. Ang puno ay kapatid. Kami ang frontliners nyo laban sa kalamidad. Huwag nyo kaming ubusin. Kasi kapag naubos na ang huling puno, kapag napatag na ang huling gubat, wala na kayong kakampi. Kayo na lang ang sasalubong sa hangin. Kayo na lang ang iinom sa baha. Masakit maging putol na puno. Pero mas masakit makita kayong nagdurusa dahil wala na kami. Sana sa susunod piliin nyo naman ang buhay. Piliin nyo kami para mapili namin kayong iligtas. O ayan mga kakwentuhan, narinig niyo ang sinabi ng putol na puno. Maraming salamat mga kakwentuhan sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral o inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Edwin at tandaan, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat. Hindi lang basta usapan, kundi buhay na aral. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like, share, and subscribe. Hanggang sa muli mga kakwentuhan, ingat kayo palagi at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba.